kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At inaasahan po natin na mapanatili ang kanyang lakas na bagyo na nasa tropical storm category. Pagdating ng Sunday evening, at yung makikita na ito'y dumaan sa Visayas at kasalukuyan sa pagdating ng Sunday evening, ang sentro o gitna ng bagyo ay malapit sa Panay Island. Ang layo po niya ay nasa 20 kilometers northwest ng Rojas City, Capiz. So, ibig sabihin ito, sa weekend, magiging maulan dulot ng bagyo sa parte ng Mindanao, lalo po sa Caraga and Davao region, at ganoon din po sa buong Visayas. Kapag di magabagang pagkilos ng bagyo, inaasa po natin sa yung sentro ng bagyong Auring ay nasa West Philippine Sea pagdating ng Monday evening. Ang layo po niya ay nasa 320 kilometers kanluran ng Calapan City, Oriental Mindoro. At pagdating ng Tuesday evening next week, February 23, inaasahan po natin na hihina ang bagyo from tropical storm category, magiging tropical depression. At tawid lalayo sa kalupaan. At ang estimated ng layo ay nasa 470 kilometers west ng Subic Bay. Pagdating ng February 24, Wednesday evening, nasa labas na ng sentro ng bagyong Auring at nasa layong 605 kilometers west ng Subic Bay. Hello po mga ka-istorya. Ito po muli si Paul na yung host po dito sa Istorya ni Juan. Binabati ko po kayo dito mula sa quarantine facility pa rin natin mga ka-istorya. Alam niyo na po yung balita at may kasalukuyang rumaragasang bagyo po ngayon sa atin sa Pilipinas, particularly doon mismo sa Mindanao at paakyat ng Visayas po. At doon po lalabas parang Panay Island po. Doon po siya maglalanding po ata ng todo. So medyo ano po ito ngayon, pero hindi po ito setback, pero ito po ay magandang balita na rin po, at saka hindi po nasasayang yung quarantine natin po dito sa ating kasi yung 14 days kailangan pa rin nating i-complete yon pagdating po natin sa ating mga kanya-kanya mga probinsya, particularly doon sa ating mga address na nakalagay sa ating OWA registration po. So ito ay dagdag na additional na 2 days ngayong araw na ito. As of this recording po ay ngayon po ay February 20. So sa araw po ng Sabado at 2 araw po at inabisuhan po yung kapatid ko po ay nakakuha po ng informasyon po dyan sa galing po mismo sa OWA na parang in-house sila na OWA dito, parang coordinator sila kumbaga, so mga OWA officer dito. So sila po yung nag-disseminate ng information dyan na yun pong araw ng Sabado at Linggo po ay wala munang kukuha sa amin dito na mga bus service para po mahatid na po kami. At yun pong lahat ng mga sasakay po ng eroplano ay yun po mismo ay cancel po lahat yon. At yung papuntang Visayas at Mindanao ay apektado po lahat sa bagyong Auring. So huhupain muna natin itong bagyong ito at lalabas po ng Pilipinas para naman po sa ating safety naman po So ito po ay okay po at pero para sa amin po ay okay po kasi for good po kami. So wala po masyadong aberya sa amin at wala masyadong impact kumbaga. Pero yung mga nagbabakasyon lang po ewan ko lang po medyo lang po sa kanila yon. Parang hindi po komportable sa kanila sa mga ganon. So kasi nagmamadali, nag-count ng mga araw-araw po. Pero majority po sa mga uwing Pilipino po ay halos po ay for good na po. So ito po yung kaibahan ngayon. Okay? So hindi po dati na diretso lang po tayo, paglapag na natin sa airport ay mula ay diretso na po tayo sa ating mga kanya-kanya mga pamilya at kanya-kanya mga probinsya po. So ito pong bagyong Auring ay lalabas po ito ng PAR o sa ating bansa ngayong nakalagay po naka Sunday po ata
So i-exit na po yan siya. Baka po sa Monday na po kami ay makaalis or maximum Tuesday na po. So yun po ang update po na natin ngayon. So yun po muna mga apektadong mga probinsya ay hindi po muna papayagan ng OWA. Okay? Yun po yung Davao Region, entire Mindanao po at pati na po yung Cagayan de Oro City po at saka halos buong Mindanao at ng buong Visayas. So yung mga probinsya mga ganun po ay hindi po napapayagang umalis. Yung pong iba na nasa bandang Luzon, papuntang northern part po ng Luzon ay pwede po yun na dapat na hindi sasakay ng eroplano ay pwede po doon. So nagbabasa na lang po sila doon. Yun po yung advisory. So ibang mga kasamahan ko po ay nakaalis na po sila. Pero majority po ng mga batch ng mga OFW na pong ito ay mauwi pa po ng Visayas at ng Mindanao. So yun po ang update muna natin ngayon at isa pa pong update, yun pong February 19 po, araw po ng priority po na alis po kami, supposed to be ngayong February 20 ay pinababa po kami lahat ng OWA para po mag-verify o verification po ulit. Yun pong ipapakita po ninyo yung negative result po ninyo, yung dalawang certificate na galing po sa Red Cross at yun pong isa ay yung sa Bureau of Quarantine, yung pong BOQ certificate, yung po pinapakita ko po sa inyo yung sa dati yung previous na update po natin. So yung dalawang certificate po ipapakita po ninyo, dalhin po niyo yung phone po ninyo or picturean po ninyo at ipapakita po dun sa OWA officer po na nagva-validate po ulit kasi yun po yung tinatawag natin mga short briefing at short verification prior sa ating dispatch sa kanya-kanya mga locations po natin o mga kanya-kanya probinsya. So yun po ang kinakailangan po nilang i-validate at may parang papel po sila doon at chine-check lang po at parang chine-check lang po nila okay na at pakpakita mo sa kanya yung mga dalawang certificate na pong yun. So screenshot na lang po ninyo or picturean po ninyo ng sa phone at ipapakita lang po. Yun lang po at binabalidate lang po nila at yung saan po yung location po ninyo. So ulit bine-verify po nila ulit yun. So yun po ay okay lang po at mabilis lang po yun at wala pong siguro mga 15 minutes depende sa pila po. Yun lang po yung mga ano po natin update. So yun lang po muna at stay po tayo dito ng 2 araw po ulit at dito po tayo maglalagay muna at antay-antay lang po tayo ng mga karagdagang updates po dito sa ating programang Storya ni Juan at katutok lang po kayo dito at babalita po natin yung mga dapat nating i-update po sa ating mga OFWs dyan, mga kapwa nating OFWs na alam kong kinakailangan po nyo lalong-lalo na kapag uuwi po kayo sa Pilipinas in preparation po sa pag-uwi po ninyo dito. So alam po ninyo yung mga proseso as of this recording po. Okay? So today is February 20, 2021. Okay, so at update lang po natin ulit at maraming salamat po sa panonood dito sa ating programang Storya ni Juan at please consider subscribing po doon sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at press on yung notification bell dyan para po ma-update po kayo agad-agad sa ating mga updates po dito sa ating programa. Okay, thank you so much mga ka-istorya and ito po muli si Paul na yung host po dito sa Storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye-bye. Keep safe everyone.